Mga kaagapay, pag-uusapan po natin ngayon ang buhay ni Princess Rena at sa dalawa niyang naging kuya, sila Kalingap Edo at Jomar. Samantala, nakakagulat ang ipinakitang kakayahan ni Rena sa mga Kalingap Angels. Dito natin mapapanood sa main channel ni Kalingap Rab. Akala ng karamihan, lalo na ang mga taga-suporta ni Rena, nangangamba sila dahil baka hindi daw ito makakasabay sa mga Angels ng Kalingap. At ito nga pinagsama-sama ni Kalingap Rab, lahat ng Angels para may pagkakataon silang magkakakilala bawat isa. Ang pinapangamba ng mga taga-suporta ni Rena, ay nagkamali sila sa kanilang inaakala na, baka ito ay hindi makasabay sa mga Angels. Subalit para kay Rena, napakalaki ang tiwala niya sa kanyang sarili, at ito ay nakasabay sa mga Angels ng Kalingap. Yan naman ang ikinagulat ng mga taga-subaybay at supporters ni Rena sa kanya. Mula sa pagsusulat ng kanyang pangalan sa buhangin, ay nakatatak ang mga pangalan ng mga Angels ng Kalingap, at naisulat din niya ang kanyang pangalan na rin. At yan ang observation natin, at kaya na rin niyang makisama at yan ang importante sa lahat. Kaya naman namangha ang lahat ng mga Angels ng Kalingap, sa pinakitang ugali ni Rena, kaya masasabi natin na, maging maganda ang resulta ng bonding nila nung nakaraang araw. Ramdam ng lahat ang mga bawal na bigkas niyang salita ni Rena, at ito ay nakakasabik, nakaka-amazing siyang panuurin, kahit ako mga kaagapay ay napa-starstruck sa kanya, dahil sa kanyang angking ganda ni Rena, ngayon at malaki na ang pag-improvement niya. Dahil dito, huwag po natin baliwalain ang mga taong nasa likod nito, na tumutulong kay Rena, sa kanyang paggaling. Ito ay gaya nila Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab, sa mga sponsors at sa mga taong tagahanga ni Rena na palagi niyong pinagdarasal sa kanyang mabilisang paggaling. Siyempre pasalamatin din natin si Kalingap Roda, dahil kahit hindi niya kano-ano si Rena, ay para na rin niyang tinuring isang anak o kapatid si Rena upang alagaan ito. Samantala ako naman tayo kay Kalingap Edo, nakita natin sa larawan na magkasama sila sa sasakyan nila Rena at Edo, sobrang ngiti ni Kalingap Edo, dahil nakasama niya ulit si Rena. Dahil dito sa larawan na ito, maraming maka-Edren supporters ang nabuhayan, dahil hanggang ngayon, ay mayroon pa rin talaga umaasa na maibabalik ang Edren, at mayroon din nagsasabi na ayaw na nila, bumalik pa si Kalingap Edo para kay Rena. At kung matatandaan nyo naman mga kaagapay, ang mga binitawan na salita noon at pagpapalam ni Kalingap Edo kay Rena, marami talaga ang nasaktan dito. So mayroon nagsasabi na gugustuhin pa ng solid Rena, na mas manatili na lang si Rena at huwag na ipatandem sa mga lalaki, at kagalingan na lang ni Rena ang gusto nilang mangyari. Lumiko naman po tayo kay Jomar, sa larawan na ito, may nagsasabi na bakit dumidikit pa si Jomar kay Rena, na mayroon naman daw po itong Carla, at sinasabi nila na ginagamit na naman daw ito si Rena. At marami nga galit, at nag-unsub kay Jomar, dahil nga naman sa kanyang binitawan na salita noon para kay Rena, halos magkapareho lang daw sila ni Kalingap Edo, na walang isang salita at hindi nila pinapanindigan ang kanilang pangako para kay Rena. Sa aking opinyon lang din naman, huwag po tayo umasa muna, porke nakita natin si Kalingap Edo, nakasama niya si Rena sa sasakyan at masaya ito si Edo. Huwag po natin pangunahan kung ano man maging plano ni Kalingap Rab po dito, kasi kung umaasa kayo na magkabalikan ang Edren, tapos sa bandang huli ay hindi pala. Dinasaktan naman po kayo, at ibabash na naman si Edo, pero kung naibalik nga ang Edren tiyak na malaking reunion ito sa mga maka-Edren, sabi ko nga may matutuwa, at mayroon din hindi masaya pag naibalik man ang Edren. Kung kay Jomar naman ay, hayaan na lang ninyo si Jomar kung saan siya masaya, at mas comfortable kung sino man yung babae na ipariha ni Kalingap Rab kay Jomar, dahil sabi nga naman ni Jomar ay nandyan lang siya bilang kuya pa rin ni Rena. Dahil para kay Jomar ay trabaho lang at pang-good vibes lang ito kaya ginagawa niya ang trabaho na binibigay sa kanya. Lahat naman po kayo, tayo ay may kanya-kanya desisyon kung ano ang maging desisyon nyo kay Jomar at Edo. Kaya para sa akin, okay na yung si Rena na lang at huwag na ipatandim sa mga lalaki, kasi hindi naman kailangan ni Rena ang tandem, pero kung gusto man nila Edo at Jomar na mapasaya at bilang kuya ay nandyan naman sila para kay Rena. Ika nga, kung mahal at sinusuportahan yung tunay si Rena, ang tanging kailangan niyang suporta ay yung pagdasal sa kanyang mabilisang paggaling. Huwag niyo sana isipin na ako ay hadlang sa inyong kagustuhan na maibalik ang Edren or Joren, dahil isa din ako dati maka-Edren pero ngayon,
Tumutok na lang ako sa pagpapagaling kay Rena at dasal ang aking maibigay na suporta para sa kanya. So ayan lamang po ang ating opinyon. Muli po ako humihingi ng like po, kung nagustuhan mo ito at pasubscribe na rin kung hindi ka pa nakasubscribe at isama na rin ang bell button para updated po kayo sa mga bagong upload kong video. Salamat po. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지